kami mabibigyan ng separation ng mister ko. Sinabi po sa amin ng manager ng HR, makakatanggap kayo ng more or less 600 yata. Kung sino-sino na binibigay sa aming tao, ang gusto ko lang na dahil sa kumpanya ay yung kahit kunti lang, pagamot para kahit unti-unti lang, okay na sa akin. Kaya lang, iba-iba na yung kung sino-sino na binibigay sa aming tao, wala na. Sinabi po nung manager ng HR, kasi ako ang nakipag-usap sa kanila. Sabi ko, kailan niyo po kami mabibigyan ng separation ng mister ko? Sinabi po sa amin, makakatanggap kayo ng more or less than 600 yata. 600,000 po. 2019, yung iba pong nag-retire na, mga before po pandemic, yung mga nauna pong nag-retire